Isindio Ruben Eclis my God. Yan, bisitas ba nga kuan diri atang kuan tanom. Yan lang kalingawag tanatanaw. Di kita laayon. Masya nga ining kalibutan na daghang tagbantayanan kay kuan man lagi na naman tayo ni karon nga judgment level na manggod ta. Ano siya nga kuan na jud paligo na panangga matira ang matibay yung kalibutan na kay na mata level to level na magmo sa baga bracket to bracket. Bagay ako ay karon po ko sunod nga kuan ba unsay dapat ang kalibutan na mo ni siya nga kuan ako medyo ko'y problema sa tinuray lang kaya naman naman ko nakatunan di man ko sama sa uban nga dugay na sa kapunungan hantod karon wala gyapon lack of knowledge through the spiritual division. Mana ako nadyo ko'y may pakita mapresenta sa tibok kalibutan kung kinsa Diyos ng kalibutan na mo na nga ang uban wala hantod karon estudyante lang gyapon kay nga naman wa man nag-estudyo wa man gibali kitokio sa punot dulo history sa kalibutan nga atong gipuyan o kalibutan nga atong himutangan karon ato nga material nga lawas ano siya nga ni kalibutan na makita jud nito ni simbolo sa daw ka litra ara period a period ug ang sign sa pito ka pilok sa alpha makita nato ni kalibutan na karon sabagay kanya-kanya mo tag research ning kalibutan na karon mo na siya nga kaninyo makita ako lang dyan sang kita kag pagtagad mo na siya nga ning kalibutan na makita dyan na to unsa importante ato palibot mo na siya dekorasyon ako diri sa balay na mo babaw kita ninyo ning taranawon siya ko ninyo makita mo na sa karong dagan diri pasulo diri sa balay simple ra ang balay dili gana pero at least magunsa man ang balay nimo ligon konkreto solido pero napuyo huyang kayo sama sa kayo nga anit mo na nga ako de bali o kontra simple ra ang panimalay at least ako nadyo ko'y nakatunan sa kalibutan nga akong gipuyan ang kalibutan nga akong ginahimutangan karon ako nga material nga lawas mo na siya nga ng kalibutan na karon importante dyan nga na kay nakatunan sa imong kagalingon nga katungod o hilig na kumatanaman sad niya gagmay pamangod ni kumay lang gikas sa kagmay paingam sa pagkadagko nasa ko na mo bali-bali dyan ang forma makita dyan nato sa diriya dagan gana mo siya pudgod sama ini sa lindogok diba duhay turok kini siya pwede ni siya taram na ito maduha ni siya na may gamot kini siya man gitawag siya kan sa lindunghay dagan ba ano yung balay diri simple ra ang balay diri ni bato lawan ni tragid ni dagan kini siya na dagan masidling sa lindogok sa diri na kuan lang kay diri sa balay ang wire sa Jilco dikit radyo kay sa balay nakalintrakas pa dyan yung wire sa Jilco
Apa man nila baliki. Kalat pa diri sulod. Busy pa siguro kay wa man gyari. Malingaw ta sa tanaw sa palibot. Kay kan man. Ako man gi tagtagan ni. Oh. Importante ran diha nga nadyo kay na discovery sa imo ko galingon nga katungod. Imagine say isa sa importante ning kalibutan na. Kan ba? Makita na to ang kan. Nayo tayo development o mga kabaguhan sa atong palibot. Kaya kan man. Hilig lagi ko koleksyon. Mo ni balay diri. Mga tanong. Design ng mga bato. Sugan. Parang ipang kunik-kunik. May na lang na itanatan. Kini siya pod. San Francisco na siya nga tanaman. Dari sa palibot. Una ako nadyo ko'y magpakita sa tibok kalibutan. Unsa ang akong nakatunan gikan sa Ginoong Dios Divine Master directly Senior silang itukod nga kapunungan ng kalibutan na. Ang PBMI mo kining agyanan paingon sa dalan sa kaluwasan. Kung nakatimaan mo sa timsong sa PBMI, San Jose ang ganda mo, larawan ka ng bulaklak sa paraiso. Ang paakyat mong landas tungo sa itaas ay nagsasaad ng kalikasan. Landas ko ituro mo tungo sa buhay na walang hanggang. Kaso lang ang mga tao wala sila kabantay sa kan ba tinatawag na buhay na walang hanggan. Ito na itong sagot nito, ang infinito Diyos. Pag mainom nyo to, ito na talagang sabi na buhay na walang hanggan kung mainom nyo to. Pero sa bagay, swerte-swerte lang talaga din. Kasi kung sino nakainom dati, yun din na makainom sa ngayon na panahon. Pero yung hindi nakainom dati, hindi rin makainom ngayon. Kahit sabihin natin mapira kayo, makapangyarihan kayo, hindi rin. Kasi ako, kaiba din naman talaga ako. Mayroon din naman talaga akong prinsipyo sa paninindigan. Hindi kagaya sa iba talaga na, kan ba? Basta-basta na lang. Pero ako, iba ako. Kaya, pinakita ko sa inyo itong mga koleksyon ko buat panahon at saka hanggang sa ngayon na panahon. Kaya kung titingnan nyo talaga si Divine Grand Master Masmadonic Universe, ito ang pangatlo na the first. Ito siya si Master King of all Kings, Master Bumbrito Jr. Ang kilalang kilala talaga na bad image, pero doon kayo nagkamali. Kasi hindi lahat nakita nyo yun na totoo. Hindi lahat na narinig nyo yun na totoo. Kasi sobra pa nakapal ang nakapiring sa inyong mga mata. Ito si Divine Master directly Senior. Siya ang creator sa buong sanlibutan. Kung hindi nang dahil sa kanya, wala ang mundo. Wala din tayo dito sa buong sanlibutan. Kaya huwag kayong basta-basta maghusga kung sino ang aking Panginoon Diyos. Kasi hindi nyo kilala ang sarili nyo, lalong-lalo na ang Panginoon ko. Hindi nyo talaga sila lubos na kilala. Kaya sa mga tao talaga na walang alam at saka walang nalalaman, huwag kayong basta-basta maghusga sa Panginoon ko. Kasi kayo mismo, hindi nyo pa kilala kung sino kayo noon, sino ka ngayon, at saka sino kayo sinaharap. Ako wala akong problema eh. Pero sa bagay, dati kay Jesus Christ walang naniwala. Kaya nga siya pinatay, pinapako sa krus. Pero ngayon wala na. Kaya sinasabi ko sa inyo, may ebidensya talaga patunay na mga pare talaga ang pumatay kay Jesus Christ sa kanilang utos. Dahil hanggang ngayon si Jesus Christ nasa simbahan pa nila. Halos nakahubad, nakapako sa krus sa loob ng simbahan nila. Kaya lahat ng mga simbahan, lahat ng mga pastor, mga pare, umanda na rin kayo sa paningil. Kasi bara ngipin sa ngipin. Kaya yung mga buzzers ko, okay lang yun.
hintayin nyo talaga, darating din talaga sa inyo yan, yung hinahanap nyo. Kaya ako mabait akong tao. Pero kung mabait kayo sa akin, mabait din ako sa inyo. Pero kung kayo masama sa akin, mas masama rin ako sa inyo. Ito ang namin ito. Balkon to, bahay kasi ito eh. Kasi yung isinilangan ko talaga dati, bahay lang talaga yung sahig namin dati. Kaya dito. Balkon maliit lang, no? Pero okay lang kahit maliit, basta importante ang nakatira tao. Yun naman talaga ang importante sa mundo nating ginagalawan. So, ganoon na lang, ingatan na kayo lahat. Gandang buhay sa bawat isa sa atin. Paalam po.